kalman laeng. Programang ingkapakangigan kadagitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod ka dagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa kat maibasa dagiti pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Nebag amalamyo amin sa nga pada papagayam. Manibot ito'y Nevers Entertainment Production Center, iti Nevers Studio. Amasarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At yung manan nga sumangbay ito program, Idi Kalman Live. Idi Kalman Live. Kada ito na pagkayam nyo, ni Manong Yohan Nemi, Mr. IKL. Idi kalman laeng manong Nemi Ruiz. Kamagkablawag itirembag nga malem kada kayaming nga sangapada. Kada nyaman nga oras sa nyaman nga aldaw dita ayan nyo ita nga pasat tilubong naragsaking kay panagbibuya. And please share this program. Share. At padaanan nyo papagayan ti pakasaritaan iti kalman laeng ni Michelle. Anat na pakasaritaan ni Michelle. Sa gudayan nga rin ti surat, ti pagkasalitaan, ti kalman laeng, ni pagkayam tayo nga Michelle, kung na rito ay, Idi Kalman Laeng. Idi Kalman Laeng, manong Nemi, taarakupen nak. Taarakupen nak ni Arnold, manong Nemi, minuwadag ko isunod. Inuwadag ko kaning madayuak. Sinurot nak, inarakop nak, inaggulagulak. Apay. Ano nga apay? Basta dya kayat. Di mo kayat? Idinto nag-asawa tang. Well, ag-asawa tang nga ron. Ngam dya kayat. Ano di mo kayat? Di mo kayat nga rakupeng ka? Di mo kayat nga agkang ka? Di mo kayat nga agkanaig ta? Di mo kayat nga agpapastay di dahito garabi? Kat inton bigat? Mapanak tun sa di Manila tapno ina ko nagtrabaho di abroad? Data nga rin ti Mandi eh. Manulahin nga bulan? Kalpasan nga nagkasarta. Talo lang nga bulan. Habat nga rin nga rin nabi nga panakpak. Kalpasan na. Panawan na. Mapangag trabaho dyan abroad. Kasi nung tupit imang panagpak kanyak, nakasimsimple. Diyan mo manong Nemi no katawo na saan ti asawak nga ni Arnold. Dadya imbagak nga. Dan samat nga rod nga rin nabii, kat talong bulan, kami pa ilang nga kasawa. Asin nung tupay timang panakpak kanyak. Dadya imbagak manong Nemi. Saan ako na nagpili ti word nga saan ko mga hanga bulgar. Ngam sinupay ko matimang panakpak kanya. Nagkatawa. Ngam nakalibiak madlat. Paano ba ti bagbagamon sweetheart na panakpak? Adalamang mangig mo mabuy-buya may panggap ti panakpak. Sumat ti pagsasao. Basta Jack kaya. Ano di mo kaya? Jack kayat nga panawan na. Sweetheart, mawatan na ko, ma. Basta nga nagkinawatan ka reto yun, ha. Nagwin kan. Nga dito matiga po na noapi nga impursikik. Nga di adaawagan ti kumpanya. Insagana ko negative papers ko. Hadan plane ticket ko. Sa mo itakit di mo kaya, ibagam nga di mo kayat. Mamano ti kasto yung oportunidad. Sakripisyo lang di kasapulan, Michelle.
Sakripisyo. Nagsakripisyo ak ng may sa dito. Kadori sakmet. Ori man nadakadok sa jaya. Siyempre, doon tirabi ang may sakmet. Ang padpadatang awan ti mga rakop kadata, ang padpadatang awan mang panakpak kang kaawan ti panakpak. Anya ta mo. Kawang garit pa nagtalik mo kanya. Agtalik ka keng ka, Michelle. Kadagtalik ka kumamit kanya. Kada ti trust ti tunggal may sa tinasken. Kan talaga nga napudno ngayat. Iba't pati kawanay-wanay. Tsak to pulos. May kirelasyon di sa baling ang babae ti kadakit abroad. No ba'y narigat? No ba'y kunamit di kita do mga dumat ti makaramit ti kasta. Agkari ka kumamit. Nagasawatan. No kasadot kadalos mo nga panawag. Kasta dumat ti kadalos mo nga sagpatak. Agkari ka kuma. Dahil tangar ti problema. Problema nga niya. Nagrigat ti agkari. Ikasano saan kumatungbal ti karik? Dahil talaglagi pem, Arnold. Dahil kumatiga po na no apay nga. Sa amon nga sayangin pa'y tinagasgastos mo. Sa amon nga sayangin pa'y ti ado nga mulis dyan. Ti panunutin. In kaso ngayon nga sa anak, ngagbaligan na tibker. Ken ori siya ka. Anang tutpagbalinan ti relasyon ta. Anya ka ti panggap ta nga nagasawa. Saan ka ti panggap ta nga nagasawa katap no aganak ta. Ang talo pala nga bulan da, pumanaw ka, umatayo ka, manong nga tawan, nga ti kontrata, manong nga tawan, nga gurora, yung tuken ka. Dua lang nga tawan, la, kunam ta dua nga tawan, dua nga aldaw, marigata nagtupay. Anong tulagin din dua nga tawan? Saan nga nagununi pa manong name ni Arnold, nagsubli ni si Ledney. Ada kami ti balay da manong. Tadi tu kam nga nagnaed, kalbasa nga nagkalay sa kami. Awang may reaksyon di ti parents na kakabsat na. Takanunungan da manong naming nga agabroad ni Arnold. Nga saan lang nga para kanyak, para kada kami. Ada kami tultulungan na nga kabsat na. Iti pa nagbasa na. So nga, amok nga sandak akanunungan ng mga gawid iti anak da, kanti kabsat da. Di amok pagidya. Iturod dalat iso. Pero ka po manong nemi ta makaturog akon, siyempre kako natin si Ledmi. Agor uroken ni Arnold manong. Kaya po ta makaturog ak matan. Tinalikod ak isuna, nagsoyam, nakaturog akon, ngam nakariingak, iti ararakupin nak. Arnold. Michelle. I love you. I miss you. Anyata mo, baka dito yung parbangon kat makaala ka yan. Makaibati yan. Kaya dito nagsubliak, kalpasan dito ang katawan, at danton anak ta. At danton ni Junior. I love you. Ano, tsaka yan. Di mo kahit lata? Tsaka kahit nung pumanaw ka. Anos lang, sweetheart. Arnold, gurka, apay, makisbuak. Sa babaam na ta, nagsakit na po sa ungo. Pandapandagan na ta, panakpakan na, nasakit na po sa ungo. Sige nga natin, nagsubli ka, una nagsubli Gapanak, nag-jingle talaga kisbuak manong nga. Nagmulumukak, nagtutbrasak pa yan. Kasan na si marunong matisuna manong. Nagtutbrush mat, mabait mat. Saan nagtutbrush? Yung saan ko binugkuhan manong, bahalan ako na. Mga naibagano na bugwa ka, binugkuhan, maumitan raman na makakunan. So saan ko na binugkuhan? Inanda ako ni si Ledmi manong name si marunong nga dagos na manong name nga pinandagan ko na, abay, makisbo ka man
Oo, nagdagsan ka. Palpalag-anak lang ti bagik. Oh, beta. Nagdagsan pa lang. Anin, saan kami na pamampanaw? Saman. Oh, sinunto pa iti mang bisito kanya, ti mang ruwan sa kanya. Oh, ano, nabayag to kasap sa pulik, ti kastoy. Nangaruna, no, kastoy, parang kirap-kirap mo, ti barukok. Ala, ano, nagmaya. Arnold, ah, Kasla nalipata konti problema manong name. Awanan iti panunot ko, iti sang ko panang palubos iti asawak nga umadayo mapanagtrabaho ti abroad. Awanan ti panunot ko manong name, iti problema no siya sinunto, iti mangkaidak, no kasta nga awanin su. No, di kataddan ti konsentrasyon ko manong name, iti panakaitayok ko, nang runa manong name, iti addan ti ulo ni Arnold, iti nagbaitan ti kiti legs ko manong name. Naang paglakit dahil at isang ko binugwan ko na. Ngayon magustuhan na sapsapan na. Sa sinunto, pwede bang sapsapin na ito no awang ka. No, muna ta talaga nga na sapsapan na manong sana isarap ti dilan, sana pagkutsi-kutsi. Opo, Arnold, Wen manong nemi kasto ito ti kail-iliw ko kinkuana. Wen, malagip ko lakit manin manong dito nga problema. Ngayon man nangarati mabalin ko, kano is nakaikidang nga talaga. Tinasken manong nemi kat nagpapas kami diragsak. Oray kam na namin ado nga na itayok-tayok manong nemi kini Arnold, ididaydi nga parabang. Sakam naturog manin manong. Di makariingat, nakarubuatan ni Suna. Papanam, nalipatam ka din nga, karubuatan kita nga pamanilan. Umayak mo sa anin. Baka igawid na to sa airport. Baka no, saktot ba igawid nung sangsangit ka nga gulang-ulang. So, ang bati ka dito balaya, ha? Sigurado ka nga talaga ang panahon na ko. Agbati ka. Saan nga dito pag yan agsubliak, ideyan da papakin ni mama. Kawan. Dito iti pag yan sa anak tumit lang, at is, amumaten, tsak mo ni kasurutan ni mamang mo. Agramang kini ading mo. Sige, kas nagtulakan ta nga ron. No, makapanawak ton, di robot mo maten di kita rawatan, tagawit kang si Jabalayo. Ngem. Ano ngem? Hindi ka bang liplipat, ha? Ora ta, saan ka maburing at damat trabaho. Dahil tangamin kang napindas ti trabaho, koresi ka. Napindas ti trabaho tingang pagpado, no api na mapagkapalang ti abroad. Alalis to agurnong ti kwarta no dak ti abroad. Ti ko nam kiti akit. Tapno matulom, ti kapsat mong agbasa. Sige mamat ka ta dato may sakarason. Hanggang bali sweetheart, dua, naging katatalo nga tawin. Opat nga tawin. Mahala ka. Wala niya bagbakak. Saan ka ba na may gawin? Sige, Arden, ako. Gananad ka, kastaman ka. Di naglipliputan. Worry ka, di naglipliputan. Uy, siksikan dulay. Sige, siksikan dulay mo. Manong nemi pinalubusak ti asawak nga ni Arnold nga sa anak asigurado. No kabailak nga ibturan, no kabailak nga labanan ti sulisog dito lubong. Nabintasa. Huwag manong, guwapo met ni Arnold. Dito nga ruti ka po na no api nga nakamit nag-asawa kapag tabagay kami. Nadyak maliklikan manong nemi nga ado di kiti lalaki idi ngagtarigagay kanya. Ngayon nakuna lang ni Arnold. Kita, siguro kamuda nga dati abroad ti asawa.
Sigurado nga adulaki di sa iro. Uno, sulisog. No sulisog, kunamo na kit sa iro, demonyo. Di kiti mang sa iro kanyak, mang demonyo kanyak, mang sulisog kanyak. Nagpagana nga nga din, di kiti katugangak, kenti ipagken kayong ko, ket kunak. Napimpilas mo lang sa jiti pag naidak, pag ginak, mama, papa, itisidong dagiti parents ko. Dito nagtulagan mi kini Arnold. Uy, taurin no igawid na ka, malasan ko. Di mo kaya tagtalin na dito. Ita nang Arnold. Awanan ni Arnold, adan ta abroad kas pagkari ka nakitawanan. Umat sa baling mang kanunong kayong kanito, iso na laing. Saan da ka amabantayan? Nga manugang mi. Abi kumanas ka na bantayan, dak, mama. Ganahan na ti amo, may makakit no. Dokas pagrigan na mapasamak man ti kasta. Saan tayo nga magkawidan no, niya man ti, na ito din nga mapasamak. Saan ka nagkariti anak yo? Pasol na matlaing. Dokas pagarikan lang. Ay, talaga mo nakasta. Hindi pa lang amuming, saan ka makaiptor? Tanya, tawore nga tanaadad to iti anak mi. Maaramid mo, taklangam ti kasta. Mama, sampay nga nakadayo ti anak yung kaslarugyan yung ti bakiapa kanya. Isungin nakman laing yan. Hindi makadahanunak dito ibalay, manong name siyempre saan nga nakaskasadaw kada mamakin papakan dito kapsat ko. Di nakapela si Kundi asawa, pinanawan na ka. Anya nga serbi nga nagadasawa kayo. Hanggang kumapala ko rin kasasawa at apdawan ti problema. Mamanchak man naman naman nga dapanggip na nga gabrod eh. Di naman ipagbaga kanyak, gaya mag-apply. Nanakarad. Buhay dalaga na naman. Ay mo rin no awan ti asawa, malasang ko, buhay dalaga ko nam laglagi pa nga si asawa ka. Awan ti sabali nga may babae, no saan nga sika? Sika ti babae. Manong nemi awan ti bakuna nga pagtrabahuak wano naka-empleyuak gabota ada bukod ko manong nemi nga trabaho siyak ti boss lumakadak kahit ko nga oras sa dinuman kahit ko papanan ada iti marketing adak ti sales manong nemi si mereka klay manong nemi iti pagtrabahuak nga mga alaka na iti products ko agkatang wano umutang kada kita i-products nga nag-isusur wano inak i-deliver kat dumakasingirak agbayadak mag-side commission kasi iti trabaho panong nemi sales baling ko tawagan sales tukak ida babae cellphone tawag chat wano video call okay yan apang ko i-deliveran, manong nemi, nagiti products, nga ilako. Bagay kanyak, ti trabaho pa nung nemi, tasyak mismo, iti nagbaling nga model, nagiti bangbanglo, shampoo, lotion, kanda dumapay, tapang beauty products, manong nemi, sabon, pagpapudaw, kanda dumapay. Ada pa nagiti vitamins, ada pa kit ko kape, kada dumapay pang tungkat aling pang parugso. Malakwak ka rito manong nemi na naruna ka kitay medyo lumakayan kat kasapulan datay tumaren wano inumen wano anyaman ditang usarenda tat nung dikasta kat tumakder pelayang ni Manoy wano ni Pedro. Naruna manong nemi di kita kapakasyon nga Hawaiano. Dato ito sa pulan da kahit. Tadagiti Hawaiano agpakasyon manong nemi kat Omayda. Rumaman kadagiti teenager, digiti Daisy. Yung kaputa sa anin nga mabalin, agsapuldan di kastoy. Adagiti gatangin da, kat hangkanumat nga piktibo. Ag-sales to ka kat, oy, pare, at si mangpat nga Hawaiano dyan. Dito, jay, bagana. Kung tinagan na, dito yo.
Dito ti address. Kakit lakwanin, sigurado. Ado pa mapasarabong. Masarabong. Mabanak mit ka na manong. Pag liliwak nga rin ti kaawanan, ti asawak manong, amang panakpakan niya. Pinagbaling ko, busy ti bagik, manong nemi. Pambarak mo ten, nagpasya. Double purpose nga rin, nag-adventura, sumati trabaho. At naman nila talaga namang paspasweet kanya, manong nemi. Wow, sexy, beautiful, I love you, ate. Manatay dakas kaso, man. Naging ka, manong nemi, nga di ba amok ni Johnny. Johnny kanot nagan na. Nga Hawaiano manong. Nakit madlaw kalat na tigagar naman. Umay ko magsarabo keng ka. Wala, sarabo kita. Kilapintas mo ka. Talagang pasarabuan ka. Anong name ato na kita intent na ng unay kasapulan, alak lang tama, tumabaling kumot nga padawat mo, no ilako, inayon tilako. Sa ko injayaanin manong name tilako. Amo yung, amok, apo, Hawaiano, sa pulin nila ito eh. So nga, namitas na ito eh. Adun tinakapadas. Ay, morisan ako nagusar ti kasta, basta depende di babae nga partner ko. Kas kumakin ka. Hadahan akong di asawa, sir. Ala? Nag-gaasat ka din na asawa. Guwapo ka na. Nalaing siguro ta asawa, na napindas ka. Nagwapo. Nalaing. So nalaing ta pinanawan na pa nagtrabaho dyan Dubai. Ano yan? Nagloko maglalaki namang panaw kang ka. Sa asawa mong katawari mong binigat, inaldaw, kadari na nga panakpak. Gusto nga nakabinpindas ka, nakabangbanglaw, nakalinilas ako. Po, ore ka tabot ka sakit, sapsapak, o man. Nangaw kay gayam, sir. Diyan, ikaw na mulatakan niya. Kuya Johnny. Okay na ito. Okay. Sino nga pangipadasa? Depende kang ka, sir. No? Sino pangipadasa? Ano siya kang artikid daw ka pangipadasa? Saan nga mabalin? Sunada ka nga talaga eh. Mom, sir, no, ada bang gip kumadlang mga halat yung may kadwa? Akit samit lang na sa kamot tinata. Ikaw ka dito, medyo na tayo nga ako. Silkiking. Abang luwag mo pa lang. Nalaingak. Sir, sorry. Basta mo kaya. Tsaka yan. Uri nga tanggapura na tudulyar. Sagad ka man nagsasaw. Ala, gatayan ka rin dito. Padasak man. Gawag kasaritak tuman ita ka anak at tamapal mangalan no sinot mabalhin nga lain dito tayo sumat pangipakatak. Medyo manong name pinanginaak mo ta. Times 2 medyo presyo na. Pinanginan sa mulo naman. Manula ang data mat sir. Ngayon randak manong name ngayon niya sidag tibagay tapno naamunat chumansing akit talaga chansingan na. Pinatit na kiti na sinipet ti patong. Oh, uy! Ala ni sir. Nagbanglo ka nga talaga. Mano? Iba kam naman. Manayin ti 5,000 nga dolyar. Sir, aboy, mano nga peso no ka na 5,000. Sir, ore $1 million. Napaidam kami. Awan panggap kong mangdipot ti asawa. Napudnawag. Kanatib ka na. Sayang. Ang mas pagaligan na makapanunod ka to. Gunin ka to. Ha? O, dito ti bayad na. Awan pang suplik. Api ko mga supliyan. Mata ko mapagsupliyo nga dolyar. Kit dolyar dito. Doon na, sir. Alam mo. Pakaunak data pa edad duman. Mas pagaligan na may ito tapagin. Sige nga rin. Manong nemi kabayatan iti kastoy nga trabaho ado at alaga iti sulisog. Nemja ka mo?
Tato ko nakon, sa anak man ngagpaiso nga nagkari ti asawa. Ngem, awamit iti kasla pakasulisuga. Awamit iti pakagargariya. Guwapo man manong nemi ni kinamang gargari kanyak, ado nga napamuspusan, ngem sanda pulos ngagbalay. Sambat nga napugsat ti komunikasyon mi ti asawak manong at schedule mi nga pagtinawag kami riingan nak iti bigat. Sa tumawag manong nemi iti alas 8, wano alas 8:30, iti rabii, wano alas 9, no amunan nga dak iti 4. Dati schedule mo yung tinawag man. Deble pas kami nga nagsarita kay Arnold, kay di nga rabii, manong nemi, di maturo ka kuman, iti tagring di cellphone ko. Awanan yaman na, nga receive ko, kat ko na, hello? Hello, Michelle. Yeah. Siya ni Michelle. Sino ito? Nakikita na ako nga di mo siya. Asin no kang ay, nagan mo. Arnel. Kung susto nagan neta, ano saan? Arnel tinagan ko. Kadanat masapol mo? Nakabisbisit cellphone number mo. Nakabisbisit cellphone mo itay. Nagsarita kami ganang mister ko. Kasta kami ti schedule mi. Ori anak kay kahit mga oras nga malpas. Maramit mi. Apay, nagponsex kayo. Bastos. Sa salud-sudag lano nagponsex kayo. Saan? May ganon. Anda. Numaramin siyo. Sabi nga may pinanawan na ka. Ikat ka pong harot panagurnumit kwarta. Tapos siyempre, kasapulimin na dun to house and lot me, kompleto alikamin. Napinas mo ka dito sa trabaho. Agam kinahit naman lahat naman dyan po ta. Natutulungan na kamsat na. Nga din na pinanunot nga maululila ka. Nga may iliw ka, di ba? Kailan ako magbibiyang mo na may iliwak? Kailan, sige, cancel ako, maturog ka ako. Mabit lang. Ano ba ibagam? Kahit ka makita. It's a date. Kung makidate ka. Basta, agparang tulatan nga biglakin ka. Bahala ka. Sige, bye. Lukot dyan. Sex. Punsex. Hamping bagadaita ni Arnold. No mabalim mitag punsex. No anya neta punsex. Nga bagbagad. Maturog ako. Umanahin na ito yung dakilapungan nga rakupit. Arnold, I miss you. Arnold. Nag-ring man sa cellphone ko. Sabi kami saan ko inidap. Hello. I love you. Saan dadoy? Di Arnel. Sika manin. Sabi, kung naman maturog ka, sabi sinong batang mga dagos, sabi samungan nyo. Pinanpalas ko lang para kanong song bata manin ko na nalabingis, di ba? Pinalamis dahil mo? Pinapig sa terkon ko eh. Ay, may saka? May masag. Ang padpada ta. Pinanawan na ko ti asawak na pamatagtrabaho ta abroad. Ang padpada ta ti problema eh. Oh, siya. Adaga ko malayan ti sipay ko. Si katara kupek. Tinay ko eh. Sako ka na kiti lips mo. Sako aprusin ti parokang mo. Oh, Michelle. I love you, Michelle. Tsak maawatan tirik nak manong. Tanakakidemak nakasla.
ararapapek nga da mga arakop kanya. Nga nakasadag ti buses na. Nga marikrik na nabarang sa ngaw na tilapayag ko. Kunak. Michelle. Sige. Iyop ko sa cellphone ko. Kung kamabit lang. Maaros ka, di ba? Mailiw kang. Akita tanto na mikat. Basta kayo atin kunak. Bastos na diya. Apang kung indentap ti cellphone ko, mano. O tumawag-tawag ka na sinumanday dyan. Saan nga matawag pa eh. Nandiyak mo ito makatulog. Kas labang mangin ko ti buses na. Abi kami nga pinanawan na Arnold. Manong namidiyak mo ito mapupuutan nga mismo nga imak, mismo nga dakulap ko, iti mga ayam kadigiti duwa nga mansana sa di barukong ko. Napisil-pisilat nga. I miss you, Arnold. Mailiwag. Diyan na pa'y napupuutan manong naming iti besa nga imak adan iti babanay sa lagsak iti unag ti pantikit ni. Nakabas. Dito no ka ti magusguston nga sip-sip-sipan ni Arnold. Yung nangarot na imas ka dito ay nabasa. Karkarawaik manong naming aking ganas nadanon ko dito pan nakaabot. Kaslada na kanganga ng kagat iti dramay ko. Crazy. May sangaramay manong na yung semnek ninayunak. Ala. Visit. Madi. Saan ko ngayon tuloy manong nimi madi. Baka nadang sakit ti ulo ko na. Napangkukit indigos Nabang aran tiriknak ta nakabarbara kita ay. Imbagtasan kong binasa ti buok ko manong nimi. Iminumak ti adanom sa ak na ganda. Maturog akon. Kabigatan naman nung nemi nagring di cellphone ko ni Arnold. Ito tumawag-tawag. Gabata, sagmamit lang na turog at kidradi inyon kumit lang amok na saan ang tumawag pa rin dyan na misteryo na lalaki. Hello, sweetheart. Hello. Good morning. Saan nga mapuputan tiyal daw niya? Abay, gawid kan? Babayag pa ya. Gawid kan. Tapay, mailiwag unay kan. An-anos lang. Nakaanos ka ti may sakit gudwa nga tawin. Di ka kakit makaanos ti hapir pay. Tapno makompleto umuna kontrata. Nag-aano sa gahan di one and a half year niya. Nag-aano sa kan sweetheart ha. Sige bumang ka ro din kagtrabaho kag-sales. Takas takmet Ingat to. Love you too. Manong nemi naka-schedule nga mapanitimay sa nga barangay nga mapangko i-deliver manong nemi dagiti tagilakok ken order da. Why? Ulit pagdanagag do pagluganak tagawid manong nemi kabutad damat second hand ka kotse. Waray marabianak makaawid aklat ta. Nairanamat manong nemi nga di pag-i-deliver at tapaskenda agpa-birthday da. Ala ate. Ay, di mo kat sa mong i-delivery ta. Tapay, kat nagpa-birthday ka, bala pagbayad ko naggasto sa karot. Sa bale, ora dya gudwa na lang ti bayadam. Awan siya kundi mang bayad. Adag ko na. Ay, ni Cousin Arnel. Arnel? Hi, Michelle. Agam mo kayo? Haan, hanggang mo. Amamok ni Michelle. Ngayon saan ko amam mo iso na? Nagamamukam na rabi. Sikat, one siya. Di ba yung baga kagakita tayo Kasinsin ka ni Myra.
Ang birthday di anak na isuga po nang imag birthday. Kaya po doon, sakit nagpala ka rin duma. Sakto doon mang bayad no, ano man tibayad din kasi yung sigko, ha? Kaya mabaling ka din nga, umay ka mag-enjoy ka na kami sa dyan. At damat pa mga babae, no problem. Nasigpet kami. Sige. Desan tema tila nga man, unay may nagdipanak nga babae, nga uminom na. Kabisinak. Hi, guys. Ni Michelle. Ito yung kabarbarong. Isot ko nang nga, nubiyam nga damay ta. Arnel. Owen. No, excuse me. Saan ka nubya? Ada asawa ko ni. Oo. Langam ti awan, asawa na. Okay, come on. Join us. Inyawatan nagtibaso man ng Nemi ni Arnel nga darak na. Ano na ito? Red wine. Saan isukayat mo? Pagpili ka. Whiskey, brandy, tequila. Ito brandy. Pagpato na kayam. Diyak na patangan ti kayat mo ha. Brandy kagaya makas kanya. Timaog manong Nemi sa ninyawan. Single. Okay. Cheers. Pagpatured. Pag nannervyos ka. Diyak na naman na makita ka dito. Siya kagayam. Apayanat langat. Sulisog ka. Kakayan mo pa sulisog. Saan ka ba na sulisogin? Abang nga inaramin mo kanyak tikas dyan. Nanagas-asog ka. Michelle kung kunam. Kamata. Hindi pa lang inarapahap ka. Amamukan nga dati. Sanak lamang asidig. Nang runa idadahayon kini Arnold. Hindi agasawa kayo. Awanan tinamnamak. Ngayon din naman mo ka nag-upload ni Arnold. Sabi ka din na saan mo na. Ore may salang illicit affair. Ore apagbeat lang. Basta may parik na kayang kati managpatpatek ko. I love you, Michelle. Oh my God, dahil ka manin. Taugan na pa double. Dinobol na nga talaga manong Nemi. No kasunod, kadalong titaog na kanyak dinoble. Yeah. Naimas, di ba? Kaya magpulutan, mabilang. Nagpulutan na, tapos saan nakantahan ko sa mabartek manong Nemi. Ngayon, gabot talaga nag-anasak timinong kuna na kanya. Let's go. Papananta. Itulod ka. At ako siya. Di mo kahit nag-drive. Maglugan ng tagarod. Tsakot siya. Hindi kayat. No kayat mo. Tsakot siya ti pagluganan ta. Ngayon siya ka nag-drive. Itulunok sa jabalay. Manugot ba nung Nemi kat gabato talaga ng jakon kaya no siya kumatag-drive nakaturog hak kabayatan ng taratarity coach. Hindi makariingak manong Nemi at mga arakop amang agag kanyak. Ha? Arnel, Michelle, I love you. Sa tinatenta at atay ito hotel. Oh my son. Tsakayat, Arnel. Tsakayat, Arnel, please. Tsakayat. Kasta unit pa gulgulagul ko manong Nemi por sa nakman manong Nemi ngam talagang tsakayat. Maamalan naman di kinibibig ko manong Nemi itulok ko sa paminsan gamot mabanugak man ngamin to na ariyan na di kinibibig ko iwaling ko. Hey, come on. Napurusan na pa yun, di barokong kumanon, Nemi, naamalan na pa yun nga nakagat. Ay, Arnel, no. No. Arnel, no. No. Ano, no? Saan ko nga isardeng? Tuloy ko. No. Gusto ko na ito pa nang iturod ko, ken kuha naman. Oray na parusisi. Bimangon na, manong Nemi, kasi sinapol ko na kita arwatan.
ngam nakatakder manen ni Arnel manon naming at nay deta. Narakop nak manen sa nakimbaltog iti kama sa nak manen pinandaan. No, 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 Arnel, please, please, please. Diyak kayat aliputan ti asawag, diyak kayat agbasol iti Diyos, diyak kayat. Ngayon, masapul mo. Masapul ta nga doha. Ipatpatag ka. Ngayon, saan ka ipatpatag at asawak? Di na kumasulisugan, nagastasan ka kumangtutuloy nga sa iro, ayop ka. Namalan naman hindi kiti bibig ko manun nemi sana yung pa bababanin hindi kiti bibig na manun nemi iti barukong ko nikit ti iba na manun nemi iti dakulap na napamatin iti baba kiti salsal na no please Arnel please no anong nemi dandani ako nag-giveaway dandani ako nag-give up tama ba yung giveaway give up dandani ko ni surrender manong name iti amin ko pagustuha kong tiriknak pagustuha ko ni Arnel yan tangi manong name ket kasapulak yan tangi ket basol matlaing ti asawak aping amin na pinanawan na yung dagos ko malagip ni Apo Diyos manong name no nga mabaling ko na kagabutad da iti baba ti ulo manong name ni Arnel letan yung karigata ang plastar ti sakak sa kuing kugtaring suna opo katapno sahanin manon naming makakutipay idi tumakder isuna sinilangkon kinugtar ti silang na po inalistuakon manon naming inala di kita rawate kalpasanin suot ko rimwara ko niti hotel nakita ti tulbek ti kotsek manon nemi inalak kimaglagi din ta kotsek ti nagluganan nagpatpataraya kun manon nemi edi baglaga mariknak ti bannog ko insardin ko ti kotsek ngayon paigil ti cellphone ko ti bag ko oh Diyos ko dandani akon naramanan nan di kiti lips ko nagkawan nan ti barukong ko ginore pa ti baba yung maglagid din ta. Kasla, halin limputak matlagin ta asawa kasang gadi. Korang na lang ti panangyusok na ti babagbagan na. Yung at least, nadalusak pa lang. Mabuguhan manong name. Ti anyaman nga, inagkan na nga pasit ti bagig. Ako matimpaonig na. Intuloy ko nag-travel, kaya di ba kadahan mo akong dito balay, tinaros ko nito banyo, nagdigusak manong na minulit-ulit ko tinagsabon. Arnold. Dandanin, Arnold. Dandanin. Ibaglakid din ta. Nagbalinak man lang natin ka. Natiptip kaya ko man sa anak ng mininom. Sa anak ang nakainom. Sa anak kumama na si Murot kinkwana. Yung magbaglagi din nakaputak at lima manak. Iti nga oras manong name itinawagag ti asawa. Nakabaybay nga clearing. Yung inulit-ulit ko. Di ko si Bongbat. Hello, Michelle. Nasapa pa lang nga. Abay, tinawagan na. Saan ko nga, inuray pa iti oras nga tawagan na. Siya akong titimawakin ka. Kumusta ka? Gusto ko eh. Gawin kan. Dandanin. An-anos lang. I love you, Arnold. I love you more, Michelle. Arnold. Siksikan do laeng. Awanan na sa bali. Ado man di kiti sulisol dito. Trust me. Agdalek ka kanya. Saan lagi din nga pukawad ti puot ko. Diyan na tumaramin. Kanaan nadak. Amok ka nagkamanak, Michelle.
Iso nga ti pagdanaga, kabutag talek akin ka. Kasta ka mamat ti panagtalek mo kanya. Among aduman dito sulisog. Aduman dito masusulisog dito kahit dito katrabaho ka na aduman. Ada asawa da nga mo eh. Aduman dito Pilipina dito nga. Among dito ko sa no makaramid dito na panawan, makaramid man dito pimanaw, dito malayo. Biyag to OFW. Sige. Tuloy ko pala maturo ko rin. Sige. Okay? Namnamahin. Si dalusak asang pitan. Uri siyak, si dalusak mo na sumangpet. Kaya nukas ka sa nun laeng, baka saan kung doon nga rin nyo ti kontrata. Peso, uy, nagradura natin natin ko. Napintas mo trabaho. Nagtinulong danton. Nalaingak mo ti sales. O sige, gawin ka nga ruda. Dandanin. Orayan na. Inulit pa'y na minsan ni Arnel manunay ito ng sulisog kaniyak. Ngem. No kasano nga naliklikak, idi damo mas pa'y. Idi may kadua gabuta. Saan ko nga itulok pa'y manunay na uminumak iti arat. Yan saan lang, isiso naman ang name ito ng sulisog kanya, takadwan na kaditi customer ko, kanada mabalin na, kanada mat guwapo na. Ngam te ko na akong man. Babayak lang, tawak lang, ngam na agbalin ka talaga na tibker. Tagunadan, awan marami dan tilalaki no awan saan nga kayat di babae. Vice versa. Awan marami dan di babae no saan kayat di lalaki. Aging ka manong name nga dimtengen at panangin pakaaw mo ti asawak nga sabati ko ni Sonay J Airport. Napana ko na, kitros taon ti irot ti arakop ti tonggal bay sa kana kami, hindi makapagin narakop kami. Kadantes manong name yung diretso kam dito lugar mi nga napangkampay lang met na governor nga nag-check-in iti hotel. Amumulatan manong name no kasano ti kinairot ti narakop ti tunggal bay sa kana kami. No kasano ti kinapaot iti panaglanang dagiti bibig. No kasano manong name ti iliw ni Arnold nga nang karumkum nga nang kirab-kirab anang kagat-kagat kadikit kail iliw na ngaman sanas iti barukong. Awamat ti baka ati pa manon name ti pigsa ken alisto ti areng ken asok ti tunggal may sa kanang. Ken kastaon iti iliw na manon name nga nangan nang sepsep iti kail iliw nga sepsep-sepan. Kakay-kayat na pa'y nuwanong name no saan ko bugwan tapno ang takanuraman na naimimas ka. Kaya naka-imas ka no, kasmat ti ka-imas ngayon nakasagrapen manong name hindi pa nakatrail, teko nato yun nga imnas. Kaya tayo na ilasagad nga lasag nga makagat na kinit uno anyaman dita. Dagito iti umasot ka, dagiti asog ka na ring-eng. Nga gubuay, manong name iti sa mo may ladawan nga ragsak kanin. Nagamit kami matlain dito Ilocos, kaya di kabigatan na manong name iti siyempre. Nagturos kami dito balay, nga damat pa naka victory, welcome party, ng sinarabo mi para keng kuha. Sa amin ba't insublat, manong name iti rapan, iti balayda, iti nakay kamanga. Nakami suot mo itlata, ti katugang kang babae, kinuori ni kita kakabsat, ti asawa. Sa nga balik ko nak, tamay sa amin lang arabi, sa jay, kalpasan na nagsubli kami lang dito balay, ti sidong da papakin ni mama, taisot kayat ko. Aging ka manong name nga na magtulagan mga dagos, ti mga parakter, ti bukod min nga balay. Ti kwarta na ken kwartak, nagtipon manong name, nakaparakter kami tinapintas nga balay. Komplet, ali kami. At 2 bulan nga gindag kami, ti bukod min nga balay, di inawa kon manong name ti anak. Kamudyanan na sweetheart. At tumitlayangin, Arnold Jr. no lalaki ti anak ta. Talaga? Masiko ka. Sino ama na? Kaksasin ako saan nga siya. Ano ikaw? Ano yung tamok? Baka no saan nga sisyak lang ti akin aramid ka reta. Talagang saan lang asiksika? Duwata, ardong. Wala lang din mo mag-get si tayo.
Manong nemi napadasak iti na panawan iti duwa nga tawen. Napadasak manong nemi iti namit adungan na suliso. Ngam nagbali na ka na tibker. Dahil talauna iti pagyamamiwa na kiniapod Diyos, tasanak ang binabayan. Dahil kunahan manong no talagang saan mo kayat, talagang saan nga mapasamak. Yung no kayat mo nga talaga, kaorit ako natin, uri at dadya asawam, no kayat mo, kadadalat ta. Saan na kung kami nanawan pa, iti asawak no di ka talaga, ang takam tinagtinulungan, manong name iti business mi nga sales. Takamin ti aggatang karagiti produkto mi, manong name takam ti bang management, iti negosyo mi. Sala nga basta, commission manong name no di ka pa, dad dumapay ang ganansya. Hello, manong name, dagiti nagbali nga bunga tayo na yat mi kini Arnold, may sa nga junior ken dua nga angels, dua nga Reyna, dua nga Maria. Nagtulturo ti kinapudno, titunggal may sa kata kami, itilikodan manong name, nga nasdaglat tarig lagi kanyak, tasaan matlag sabdag manong name, takunadan kaslasaan nga kupas ti pintas kanda kanyak, kasta matigwapo no taer nga ta iti asawa. Nga managbaling ka man ng care, kaya talaga nga di binto maaramin. Iti anyaman na panaka iti suliso. Sabi ko damat na ibatik nga ada, liliwakin pagsarbingan ti biyag, kadagiti padak, kanimngag kanagbuya, more power to your program, anong, and God bless. Tuwing nga tagkaman nga pagayam mo, Michelle. Thank you, Michelle. And thank you, mat kadagitay naruway nga nagbuya na